Ayan, so magandang araw po ulit sa ating lahat. So muli pong nagbabalik si Teacher Camille para po pagpatuloy natin yung discussion natin. So tayo po ay grade 7 pa din. Tatapusin na po natin yung week 8 ng inyong module. So ibig sabihin guys, ito na po yung pinakahuling video ni Teacher Camille ulit dahil week 8 na nga po tayo sa grade 7. So yung tatalakayin natin ngayon is all about so ayan, so solving linear equations and inequalities in one variable po muna tayo. So ibig sabihin one variable lang ang pag-uusapan natin. And sasagutan na po natin syempre yung inyong mga learning tasks. So sasagutan natin lahat ng learning tasks nyo. So yun, without further ado, let's now start answering your learning task number 1. Okay, so number 1 tayo. So again, what value of x that will make the equation or inequality true? So ano daw kaya yung value ni x para maging true yung ating, in this case guys, dahil equal sign, dito muna tayo kay equation. So katulad ng sinabi ko before guys, dahil the operation between 2 and x is multiplication, so ang ginagawa po natin dyan ay nagdi-divide tayo both side, diba? So kanino po natin i-divide both side? Kay kung sino man yung kasama ng ating x. So in this case, ang kasama ng ating x ay 2. So kaya i-divide ko siya both side by 2. Para makapag-cancel po tayo, matitira si x is equal now to 6 divided by 2 is 3. So again, i-review lang ko lang kayo kung bakit naka-cancel to. So 2x over 2, ba't naka-cancel ito? Guys, kasi ito po, kapag dinivide po natin yan, 2 divided by 2 is just 1, diba? And just copy x. And 1 times x, any number multiplied by 1 is just the number itself. So yun po yung shortcut kung bakit po tayo nakakapag-cancel kapag dinidivide po natin siya sa kanyang sarili. So nakuha kung bakit cancellation yun. Siyempre, we just simply divide 6 divided by 2. Kaya po natin nakuha si 3. Nakuha. So, our value of x na magiging true yung ating equation is 3. So, guys, actually, pwede po kayong mag-checking. So, checking natin tong number 1. So, sa checking po, you can simply use yung given equation natin. So, we have 2x is equal to 6. So, paano tayo mag-checking? Substitute lang natin yung value ni x na nakuha natin. So, sa pag-substitute po, maglalagay kayo ng parenthesis. So, just copy 2. And then, ang value ni x daw ay ano? Ay 3. And then copy lang po yung mga iba na hindi papalitan. Nakuha. So check natin. So we have 2 times 6 is equal to 6. O guys, kapag po nag-equal both side of the equation, ibig sabihin po nun, tama yung nakuha nating value ni x, which is in this case 3. So ganun lang po yung checking ha. So kung i-require po kayo ng teacher nyo mag-checking, you can do the checking. Pero kung hindi naman, and confident naman kayo with your answer, pwede na po kayong hindi mag-checking. It depends po sa inyong teacher. So mag-proceed na tayo kay number 2. So number 2, we have 2x plus 2 is equal to 8. So again, yung target natin is matanggal lahat ng kasama ni x. So unahin natin syempre yung addition subtraction, di ba katulad ng sinabi ko before. So unahin ko tanggalin si positive 2. Kapag addition subtraction, tayo po ay gumagamit ng transposition, di ba? Unlike kapag multiplication, tayo ay nagdi-divide. So transpose ko si positive 2, di ba? So copy lang si 2x is equal to, copy lang din si 8, and then si positive 2, dahil tatawid po siya ng equal sign, katulad ng sinabi ko before, siya ay mababago ng sign. So from positive 2, siya po ay magiging negative 2 na. And then we solve. So copy 2x is equal to 8 minus 2 is 6. So may kasama pa sa x na kailangan mawala si 2. And the operation between them is multiplication. So therefore tayo po ay magdi-divide ulit. So cancel, matitira si x. Alam niyo na ba't cancel, di ba? Is equal to 6 divided by 2. So we have also 3. So ito na po ang final answer natin sa number 2. So madali lang, di ba? So mag-proceed na po tayo agad kay number 3. So we have number 3, x divided by 6 is equal to 3. So ayan, kung pasinin nyo guys sa number 3, the operation between x and 6 po is division na, di ba? And sabi ni ma'am, kapag division, ang kabaliktaran niya is multiplication para tayo ay makapag-cancel. So kung dito nagdi-divide tayo, since division to, tayo naman ay mag-multiply. Nakuha. So kanino natin i-multiply? Syempre, sa kasama ni x natin, sa kanyang dinidivide. So yun po ay 6. So, di-divide natin both side by 6 para po tayo ay makapag-cancel. Matitira si x is equal to 3 times 6, we have 18. So, eto na po yung value ng ating x. Ma'am, bakit po nakaka-cancel? So, pakita ko lang dito, di ba yan ay 6 times x over 6. Ba't tayo nakakapagkaroon ng cancellation? Di ba guys, kapag whole number, automatic yan po ay may invisible na 1. So, sa multiplication, we have 6 times x, we have 6x. All over 1 times 6 is 6. And as you can see, ito po is katulad ng ginagawa natin dito, di ba? So, dinidivide natin to 6 divided by 6. So, cancel na po yan kasi 1 yan. Kaya natitira si x. So, nakuha kung bakit naging x to ha. So, pinakita ko na dito kung bakit naging ganon. So, shortcut, i-cancel na lamang po para matira si x and then you simply multiply 6 times 3. So, we have 18. So, yan na po agad yung sagot natin kay number 3. So, mag-proceed na tayo kay
Number 4, so number 4 natin, we have 3 times x minus 2 is equal to 0. So as you can see guys, hindi naman natin pwede ipag-minus to. So therefore, dito na tayo. So 3 times ito pong whole thing na ito. And as you can see, we have 2 terms sa loob. So therefore, we need to distribute yung 3 sa ating dalawang terms na nasa loob. Siyempre, siya ay multiplication since parenthesis. So we have 3 times x is 3x, tapos ito naman kay negative 2. Negative 2 yun ha, kasi guys, kung ano po yung nasa kaliwa niya, that will be yung sign po niya. So, 3 times hindi lang basta kay 2 ha, 3 times negative 2 is negative 6, kasi nagmamultiply tayo ng different sign. So, always negative and then just copy 0. So, transposition tayo, unti-unti na natin tanggalin ang kasama ni x. So, we have copy lang 3x is equal to copy lang. Si negative 6, since tatawid, magiging positive 6. And 3x is equal to 0 plus 6 is 6. And then may kasama pa si 3, so divide both side by 3. So cancel, matitira si x is equal to 6 divided by 3 is simply 2. So ganun lang po, kadali. So madali lang, di ba? Same process lang din naman, paulit-ulit lang. So una tinatanggal yung addition, subtraction, so transposition, bago po yung multiplication, division, kaya tayo nag-divide both side by 3. Dahil yun po ang kasama ni 4 na kailangang mawala. So we're done with numbers 1, 2, 3, and 4. So number 5 na po tayo. So number 5 given, we have 3 plus x is equal to 2x minus 1. So, syempre, combine like term muna tayo dahil may dalawa tayong x pagsamahin natin. So, etong positive x ang ililipat ko dito para maging magkasama sila. Si negative 1 naman doon sa kabila para maging magkasama din sila ng constant. So, copy syempre yung equal sign. Si 2x hindi naman nagalaw, so positive pa rin. Si positive x, dahil ililipat siya, tatawid siya ng equal sign, siya po ay magiging negative x na nakuha. So, si 3 mananatiling positive 3 pa rin. And then, si negative 1, dahil tatawid ng equal sign kapag itinawid, magiging positive 1 na po. So, nakuha. So, 1 plus 3 is 4 is equal to 2x minus x is just x. O, paano nangyari yon? Pag sinabi natin 2x minus x, di ba, sinasubtract lang natin yung numerical coefficient. So, we have 2 minus the invisible 1. Then, copy lang the same variable. So, 2 minus 1 is 1, copy x. And 1 times x is just x. Kaya po siya naging x na lamang. Nakuha. So, doon po nang galing yun na again, 2x minus x is just x. And then, 1 plus 4 is 1 plus 3 is 4. So, ito na po yung final answer natin sa number 5. Ma'am, pwede, bakit po ito po ang inilipat nyo dito? Pwede po bang ito ang nandito? Kasi po, di ba, yung x natin laging nasa kaliwa. Wala namang pong problema yun, guys, kung ang x ay nasa kanan or nasa kaliwa. Basta po, si x ay matira sa one side of the equation. O sige, pakita natin paano naman kung ito naman yung ililipat doon. Para alam yung same lang din naman yan. So, try natin ha. Si 2x naman ang ililipat ko doon para alam yung pareho lang. So, si 3 lilipat ko doon. So, si x mananatili dito. Si 2x dahil tatawid ng equal sign magiging negative 2x na. Copy lang si negative 1. And then si positive 3 dahil tatawid magiging negative 3 na po, di ba? So, dahil may invisible 1 dito, 1 minus 2. So, 1 minus 2, di ba positive yan kapag wala nakalagay? Since different signs, subtract and then get the sign of the higher number. Paano ginagawa yon? Huwag muna tingnan si sign, tingnan yung ano mas malaki, di ba? Si 2. And then, dahil sabi doon sa kanta, get the sign of the higher number. So, kung ano yung sign nito, yan ang kukunin natin. So, since negative 1 po siya. So, again, paano ginagawa to? Different sign, we subtract, and then we get the sign of the higher number. So, ito po ay magiging negative 1x, or simply, pwede nang hindi ilagay si 1, so magiging negative x na lang, is equal to, so, negative 1 minus 3. So, paano naman yung negative 1 minus 3? Dahil same sign, we add, and then we keep the sign. Di ba sabi sa kanta? Same sign, add, and then keep the sign. Kaya po siya naging negative 4. Nakuha. Now, ito na po ba yung final answer natin, ma'am? Kasi x na po yan. Hindi pa po. Ang hinahanap lang natin is si x, hindi po si negative x. So, para matanggal yung negative x natin, imumultiply natin both side by negative 1 para maging positive. Negative 1 times negative 1 yan, di ba? Invisible 1 is positive 1 na, or simply positive 1x, or simply x na lamang, is equal to negative 4 times negative 1 is positive 4 na, diba? Kasi negative times negative, basta magkapareho ng sign, always positive. And as you can see, same lang din po siya sa nakuha nating value ni x dito. Kasi nga, sabi ni ma'am, same lang din po yun. Eh bakit po kasi ma'am, ito po yung nilipat nyo doon, di nasa kanan si x? Kasi po, kahit naman po asan nyo ilipat si x, kahit sa kaliwa or sa kanan, basta po, matira si x sa one side of the equation. And ang ginawa ko kasi, kaya ko siya nilipat doon, mas malaki po kasi si 2x. So therefore, alam ko na ang magiging sagot niya is positive, di ba? Kasi mas madali kung positive na siya agad kaysa magganto pa po kayo na negative yung answer. So it depends po kung saan po kayo mas nadadalian. So again, katulad ng sinabi ko, walang problema kung si x ay nasa kaliwa or nasa kanan. Basta make sure siya po ay nasa iisang side lang ng equation, at kaya po ganun yung ginawa ko kanina para po makita ko na positive na agad yung answer niya. So wala naman pong problema. Same lang din naman ang magiging answer. Nakuha.
So, burahin ko na to ha. Yan na po yung sagot natin sa number 5. So, natapos na natin yung numbers 1 to 5. So, magpo-proceed na po tayo kay number 6. Pero buburahin ko na po ito since wala ng space ha. So, mag-proceed na tayo kay number 6. Okay, so continuation tayo, number 6, katulad ng sinabi ko, since inequality na siya, kaya binura ko na muna yung numbers 1 to 5 para po hindi maghalo. Okay, so sa number 6, the given is 5x is greater than 5. Now, paano po ba tayo nagsosolve ng inequality? Okay, guys, so wag malilito ha. Sa inequality, same lang din po siya ng way of solving dun sa equation. So, ibig sabihin, since multiplication ito, same lang, magdi-divide kayo both side kay kung ano man yung kasama ni x. So, in this case, yun po ay 5. So, divide both side by 5. So, cancel. Matitira sino? Si x. And then, kung sa ating equation ay equal sign, ito po ay inequality. Just copy po the same symbol of the inequality. Since ito ay greater than, so copy lang. And 5 divided by 5 is what? Is 1. So, may value na po tayo ni x. So, therefore, ito na po ang ating final answer. So, final answer natin, x is greater than 1. So, ganun lang kasimple. Again, same mo lang ng way of solving sa equation. It's just that in inequality, iba na po yung ating symbol. Nakuha? So, our x daw is greater than 1. And ano ba yung mga number na greater than 1? Napakarami, di ba? We have 1.1, 1.2, pwedeng 2, pwedeng 1 million. Basta ang x daw natin is mas malaki kay positive 1. So, ganun lang kasimple ha. Madali lang, di ba? So, number 7 na tayo. So, number 7, we have 3x minus 4 is less than 5. O, yan. So, we have 3x minus 4 is less than 5. Again, katulad lang din ng way of solving sa ating equation. So, tanggalin natin si negative 4, lipat natin siya here. So, copy lang si 3x. Copy lang the inequality symbol. Copy lang si 5 kasi hindi naman siya tumawid. So, kung sa equation, kapag tumawid ng equal sign, magbabago ang sign. Ganon din po sa inequality. Kapag tumawid siya ng inequality symbol, nagbabago rin po ng sign. So, ibig sabihin, from negative 4, since tatawid po siya ng ating inequality symbol, siya po ay magiging positive 4 na. Nakuha? So, we have 3x is less than 5 plus 4. So, we solve. So, 3x is less than 5 plus 4 is 9. Nakuha. So, may kasama pa si x na kailangan mawala. Siya ay 3. And the operation between them is multiplication. So, therefore, I will divide. I will divide both side by 3 dahil yun ang kasama ng ating x na kailangan mawala. So, cancel. So, our x now is less than 9 divided by 3 is 3. So, therefore, ito na ang ating final answer. So, x is less than 3 daw. So, lahat ng value ni x ay mas maliit daw kay 3. So, ano-ano yun? So, we have 2, 1, 0 negative numbers. So, napakarami, di ba? So, that is the final answer na agad with number 7. Sa number 7, so, tayo ay mag-proceed na kay number 8. So, number 8, we have 2x over 3 or divided by 3 is greater than 4. Nakuha? So, may kasama sa x na kailangan mawala. Isa-isay nating tanggalin. So, kung mapapansin nyo, 2x over 3. Dahil may denominator tayo, yun ang unahin yung tanggalin. So, paano natin siya tatanggalin? So, lagay ko lang dito. Sabi ko, kapag division tayo ay mag-multiply, diba? So, saan natin i-multiply? Yung kailangan nating tanggalin. Since ito ay si 3, so multiply natin both side by 3. Para cancellation ito, diba? Naturo ko na yun kanina. So, matitira na lang sino? Si 2x, copy lang the inequality symbol, 4 times 3 is 12. Nakuha? So, may kasama pa si x na kailangan mawala, si 2. Since multiplication naman sila, tayo ay mag-divide naman. So, divide both side naman by 2. Since yun po ang kasama ni x. So, cancel. Matitira sino? Si x. And then, just copy the inequality symbol. 12 divided by 2 is 6. So, eto na po yung final answer natin sa number 8. So, we have x is greater than 6. So, x is greater than 6. So, yung mga number 7, 8, etc. So, alam nyo na yun, ha? So, ayan na. Final answer na yun sa 8. So, let's now proceed with number 9. So, number 9, we have 2. X plus 3 is less than 0. So, katulad lang dito ng kanina. Dahil hindi mako-combine and multiplication itong dalawang ito. So, mag-distribute tayo. 2 times x is 2x. 2 times positive 3 is positive 6. Nakuha? So, copy. May kasama pa si x, si positive 6. So, lipat natin. Matitira sino? Si 2x is less than 0. Since tatawid ng inequality symbol, si positive 6 now is magiging negative 6. So, magiging 2x is less than negative 6 na lang kasi 0 yon. And may kasama pa si x na kailangan mawala, si 2. So, magdi-divide tayo both side by 2. So, cancel. X now is equal to negative 6 divided by 2. Dahil isang negative, isang positive sa division. Kapag magkaiba ang sign, always negative. And then we simply divide the number 6 divided by 2 is 3. So, eto na po yung answer natin with, sorry guys, hindi po equal ha. Just copy the inequality symbol. So, ito na po ang ating final answer sa number 9. So, we have x is less than negative 3. So, ano ba yung mga number na mas maliit kay negative 3?
So we have negative 4, negative 5 to negative infinity. So walang katapusan, no? Lahat po ng mas maliit na number kay negative 3. So madali lang, di ba? So ibig sabihin, since number 9 na yan, tayo po ay magpo-proceed na sa last number doon sa ating learning task number 1. So patapos na agad tayo, no? Kasi madali lang. So number 10, we have 5 plus x is less than 2x minus 1. So parang yung number 5 lang din kanina doon sa ating equation. So sabi ni Teacher Camille, ililipat nyo si x pwedeng sa kaliwa, pwedeng sa kanan, in such a way na magiging positive siya as much as possible. Nakuha? So since kapag ito ang inilipat ko dito, positive ang magiging answer, so dito na ako mag-move. Nakuha? So si negative 1 ang ililipat ko naman doon. Nakuha? So just copy 5 dahil hindi naman siya iginalaw. Si negative 1 ay tatawid ng inequality symbol, so siya ay magiging positive 1. Copy the inequality symbol, si 2x ay mananatiling 2x. Si positive x ay tatawid ng inequality symbol, so from positive siya po ay magiging negative x na po. Nakuha? So 5 plus 1 is 6. Just copy. 2x minus x is x. So bakit naging x? Kasi 2 minus the invisible 1 is 1. And then just copy x. So 1x is just the same with x. Diba sabi ko kapag 1 lang yung numerical coefficient, pwede nyo na pong hindi ilagay. So therefore, eto na po agad-agad yung answer natin with number sa number 10. So we have 6 is less than x, or pwede rin naman pag binasa pabaliktad, x is greater than 6. So ano yung mga number na yon? So we have 7, 8 up to positive infinity. So natapos na natin yung learning task number 1, numbers 1 to 10. Ayan, so hindi ibig sabihin po nun guys ay tapos na tayo dahil sasagutan na po natin agad kasunod yung ating learning task na natitira pa. So we have learning task 2 and 3 pa po. So without further ado, para mabilis matapos, let's proceed with learning task number 2. Okay, so learning task number 2 tayo. So learning task number 2, meron po tayong dalawang letters po doon. We have letters A and yung B natin. So sa letter A, solve for x in the equation. So equation po tayo sa letter A, samantalang sa letter B, inequality po ulit. So parang learning task number 1 lang din. Nakuha? So solve for x in the equation. So mag-proceed na agad tayo kay number 1 para tayo po ay matapos na agad. So we have 5x plus 12 is equal to 2x minus 3. So yan, tingnan natin. Katulad lang din ng kanina doon sa ating learning task number 1. Since equation tayo and then we need to solve for x, so gagawa tayo ng paraan para po matira lang sa si x doon sa ating given. So kung mapapansin nyo, 5x tsaka 2x like term, positive 12 and negative 3 like term, parehas constant. So yung first step, pagsamasamahin po yung like term, di ba? So in this case, dahil mas malaki si positive 5x, si 2x ang ililipat ko. Unlike kanina na pakaliwa ako, ito naman ay pakanan ako. Nakuha. So again, kahit ano po ang gawin nyo, basta po tama yung mga paglipat nyo ng sign, wala pong problema. So si positive 12 naman ang isasama ko dito kay negative 3. Nakuha. So copy lang ko si 5x. So si 2x, si positive 2x, since tatawid po siya ng equal sign, siya po ay magiging negative 2x is equal to, si negative 3 ay hindi naman tumawid ng equal sign, so copy lang the sign. Same pa rin siya. And si positive 12, since tatawid siya ng equal sign, ililipat ko siya dito, siya ay magiging negative 12. So yan, napagsama-sama ko na lahat ng like term and then now I solve. So 5x minus 2x, diba? Ibig sabihin yan ay 5 minus 2, diba? Kasi the numerical coefficient and then just copy x is equal to negative 3 minus 12. Since same sign sila, we add. So 15, sabi sa kanta, add and then keep the sign. So the sign is negative, so just copy the same sign. Nakuha? So 5 minus 2 is 3 and then just copy x is equal to negative 15. So may kasama pa si x na kailangan mawala, si 3. So tayo ay magdi-divide both side kay 3. So cancel, matitira si x is equal to negative 15 over 3 or divided by 3 dahil different sign, magkaiba ang sign, so always negative. Diba yun yung rule sa division? And then we divide, 15 divided by 3 is 5. So therefore, eto na po yung final answer natin sa number 1. So x is equal to negative 5. So again guys, you can check your answer if you want para masigurado nyo kung tama yung inyong nakuhang value ni x. Paano malalaman again kung tama? Pag nag-equal both side of the equation, therefore tama yung nakuha nyong value ng ating x. So let's now proceed with number 2. So we have 3x plus 6 is equal to negative 2x plus 1. So, same lang din ang ginagawa natin paulit-ulit pagsamahin ng like term. So, si negative 2, lipat ko doon. Si positive 6 naman, ilipat ko dito. Nakuha. So, copy lang si 3x. Dahil si negative 2x ay tumawid ng equal sign, siya ay magiging positive 2x na po. Is equal to, copy lang dahil hindi naman siya tumawid ng equal sign. So, positive 6, turo ko lang dito ha, para hindi kayo malito. So, positive 6 dahil tatawid siya ng equal sign, negative 6 na po. Nakuha. Now, 3x plus 2x is 3 plus 2, diba yung number, and then just copy x. Ginagawa kong ganyan para hindi kayo malito ha.
So 3 plus 2 is 5 and then just copy x is equal to. Guys, eto ha. So 1 minus 6. Ma'am, ano po yung sign ni 1? Paano ko po malalaman kung same sign or different sign sila? Kapag walang nakalagay guys, automatic positive, di ba? So since different sign yan, we subtract and then we get the sign of the higher number. So again, yung paano ginagawa yun, don't mind muna the sign. Tingnan lang muna kung ano yung higher number. So si 6. And then tingnan yung sign niya. Since si 6 yung mas malaki, kunin yung kanyang sign. Nakuha. So sabi sa kanta, different sign subtract, get the sign of the higher number. Kaya po siya negative 5. So, negative 5 yan, ha? So, may kasama pa si x, si 5. So, kailangan natin divide both side by 5. Para ito ay makancel, so matitira na lang si x is equal to negative 5 divided by 5. So, since different sign, always negative, and 5 divided by 5 is 1. So, the answer is negative 1. So, sa number 2 natin, x is equal to negative 1. So, madali lang, di ba? So, mag-proceed na tayo agad kay number 3. So, number 3 natin, we have x over 2 minus 4x is equal to 7. Ayan. O, ma'am, ano po unahin namin pag po ganyan? Guys, lagi nyo po unahin yung denominator tanggalin. Ha, yung denominator po lagi ang una. So, ibig sabihin, si 2 ang una natin tatanggalin. So, sulat ko lang dito para hindi malito. So, dahil may 2 dito, ibig sabihin, kayo po ay magmumultiply both side by 2. Nakuha? So, 2 times ito, di ba, cancellation yan, guys. So, matitira si x. Pero, in this case, guys, hindi nyo lang dito imumultiply si 2. Di ba, ganito yan, bubukod ko ha. Di ba, ito yung una. Parenthesis na lang gagamitin ko. Di ba, ito yung una. So, cancellation, matitira si x. Pero, dahil 2 times to, si 2, kailangan nyo i-distribute dito. At saka doon sa pangalawa. Nakuha ha, nakasunod. Na-distribute nyo na po si 2 dito. Yun yung cancellation. Pero, kailangan nyo pa siyang i-distribute dito sa pangalawa. So, kapag ibinukod ko yan, yan ay magiging 2 times negative 4x. Tama? So again, hindi lang dito sa unang term, dapat sa pangalawa din. Dahil naka-parenthesis yan, distribution tayo ha. So si 2 times dito, so ito yon, si x ang nakuha natin, ito yon. So si 2 times negative 4x, binukod ko dito sa ito po yon, nakuha. So multiply natin, 2 times negative 4, dahil magkaiba ang sign, negative, tama? And 2 times 4 is 8. So, just copy x. So, therefore, 2 times negative 4x is negative 8x. Nakuha? So, again, unlike dun sa ginagawa natin before na dito lang, ito po ay 2 times na. So, therefore, i-distribute ko si 2 dito kay x over 2 at saka dito kay negative 4x. Yung minumultiply, guys, yung parang ganito po. Diba? Minumultiply natin 1 by 1. So, ganun din here. So, ito multiply dito. So, cancellation yun, kaya natira si x. Ito multiply dito. So, ito yun. Kaya nakuha si negative 8x. Nakuha? So, sana nakuha ha. So, burahin ko na to. So, na-distribute ko na si 2 dito sa left side of the equation. Sa right side naman tayo. So, 2 times 7, so copy ko lang sa equal sign is 14. Nakasunod ha. So, again, kapag nakakita po kayo ng ganito, unahin laging tanggalin sino? Si denominator. Para mas madali. So, yan. So, we have x minus 8x. Yan ay may invisible 1, diba? So, yan ay magiging 1 minus 8 and then just copy x, the same variable. So, 1 minus 8 is negative 7, diba? Kasi mas malaki si 8 kaysa kay 1. Isang positive, isang negative, subtract, and then get the sign of the higher number. So, just copy x is equal to 14. So, may kasama pa si x na kailangan mawala. I-divide nyo siya doon. So, kay 7 lang po ba? Ano ba ang kasama ni x? 7 lang ba? Hindi, diba? Ang kasama ni x ay negative 7. So, kay negative 7 nyo rin, i-divide. Both side. So, para ito ay cancel, si negative 7, matitira sino? Si x is equal to. Positive 14, isang negative 7, so, minus. Negative, diba? Kasi isang positive, isang negative sa division. And 14 divided by 7 is 2. So, therefore, the final answer sa number 3 is negative 2. So, madali lang guys, diba? Basta alam niyo yung step 1 by 1. So, unahin nyo again yung 2 sa ilalim. So, therefore, kayo ay magmumultiply both side by 2. So, cancel, i-distribute ito dito, tsaka doon. Kaya po nakuha ito. And then, 2 times 7 is 14. And then, you subtract. So, kaya nakuha si x. Kasi si negative 7x pala rather is equal to 14. And then, divide both sides sa kung ano man ang kasama ni x. So, ang kasama ni x ay hindi lang si 7. Si negative 7. So, doon nyo po i-divide both side by negative 7. And then, cancellation, matitira si x. 14 divided by negative 7 is negative 2. So, dun po nagtatapos yung numbers 1 to 3. So, sagutan ko na rin po agad-agad yung numbers 4 and 5. Okay, so number 4 tayo. So, number 4 guys, huwag kayong mag-alala kapag nakakita po kayong mga decimal numbers ha. It's just the same with the process nung ginagawa natin. So, pagsama-samahin natin lahat ng like term. So, since ito ang may x at saka ito pagsamahin natin. So, therefore, ililipat ko si 0.4x dun sa kabila. At dahil ito ay magkatulad, pareho silang constant, ililipat ko to dito. Nakuha? So, same lang din yan guys ha. Nagkataon lang na may decimal na po siya. Pero same concept po. So, copy lang ito. So, 1.4x. So, from positive 0.4x, dahil tatawid po siya ng equal sign, siya ay magiging negative 0.4x na. And then, copy the equal sign. Mananatili dito, so positive 6.2 pa rin, or pwede nang hindi ilagay. Si negative 3.8, dahil siya ay tatawid ng equal sign,
siya po ay magiging positive 3.8 na. Nakuha, and then we subtract. So, 1.4 minus 0.4. So, marunong na kayo niyan, di ba? 1.4 minus 0.4. Sa addition and subtraction ng decimal numbers, pinapagtapat nyo lang yung decimal point, di ba? And then, simply subtract. 4 minus 4 is 0. Just copy kung saan siya nakapantay. And then, 1 minus 0 is 1. So, 1.0 or just the same with 1. So, therefore, 1.4 minus 0.4 is simply 1. And then copy x or simply x na lamang. Nakuha? Is equal to. Alam kung saan nanggaling si x ha. Siyempre, subtract nyo yung kanyang numerical coefficient and then just copy x. So, ito naman tayo. So, we have 6.2 plus 3.8. So, add natin. So, we have 2 plus 8 is 10. Carry 1, di ba? So, copy lang yung decimal point kung saan siya nakapantay. And then, 1 plus 6 is 7 plus 3 is 10. So, 10.0 or simply 10. So, ibig sabihin, 6.2 plus 3.8 is 10. So, therefore, ito na po yung final answer natin sa number 4. X is equal to 10. So, guys, same lang din po yan ha. Wag matatakot kung nakakita po ng decimal number. Same lang din naman po siya ng rule. Nakuha? So, yun na yung number 4 natin. Mag-proceed na po tayo sa last number dun sa letter A ng ating learning task, number 2. So, we have 5. X minus 2 plus 2x is equal to 7. X plus 4 minus 38. So, napakahaba naman po niyan. Hindi po guys, madali lang po yan. Iisa-isahin lang po natin. So, huwag kayong matatakot pag ganyan ha. Hindi natin pwedeng pag-combine. So, therefore, tayo ay magmumultiply muna. So, we have 5 times x, 5x, 5 times negative 2. Again, kasama si ano ha. Kasi kung ano yung nasa kaliwa, yun yung kanyang sign. So, 5 times negative 2 is negative 10, di ba? Negative yun ha, kasi isang positive, isang negative. And then just copy, positive 2x. Is equal to, so hindi na naman ito ma-operate, so distribute din natin to. 7 times x is 7x. 7 times positive 4 is positive 28. And then copy, minus 38. So, pag-combining muna natin lahat ng like terms. So, dito muna tayo sa dalawang to, wag biglain para po hindi kayo malito. 5x plus 2x is 7x, di ba? O, lagay ko dito para hindi malito. Di ba, ito yan, 5x, hindi kasama yun ha. Ito ay kay 10, di ba? Kung ano yung nasa kaliwa, sa kanya yun. So, si 5x plus 2x, so plus 2x, di ba? So, 5 plus 2, di ba yan yun? Then, copy x. So, 5 plus 2 is 7, then just copy x. So, alam nyo na yun ha. Ba't naging 7x? And then, eto, wag nyo munang galawin. Just copy, para hindi malito. Ito lang munang dalawang ito pinagsama ko. Is equal to, copy lang si 7x. So, pag combining ko ito, since isang positive, isang negative, sabi sa kanta, kapag addition and subtraction, same sign, add and keep. Different sign, so subtract natin. 38, 28 is 10. Different sign, subtract, get the sign of the higher number. So, don't mind first the sign. Mas malaki si 38, so yung kanyang sign ang kukunin natin. Si negative. Diba? Sabi sa kanta, different sign, subtract, and then get the sign of the higher number. Kaya po nakuha si negative 10. So, we're not done yet. Pag-combine natin ang mga like terms. So, si 7x, isasama ko dito. Si negative 10, isasama ko naman doon sa kanyang kapareho, yung constant. So, copy lang si 7x. Dahil positive 7x sa tawid ng equal sign, so magiging negative 7x is equal to, copy lang si negative 10. Si negative 10 ay tatawid ng equal sign, so pag tumawid ay positive 10 na. Nakuha? So 7x minus 7x guys is 0, di ba? Any number kapag minus nyo sa sarili niya, laging 0, di ba? 6 minus 6 is 0, negative 2 plus 2 is 0 kasi syempre kapag different sign subtract, di ba? So ibig sabihin 0. So lahat ng number kapag inanom sa sarili niya ay 0, di ba? So therefore, 0 si x. 0 ito. Tapos, is equal to, negative 10 plus 10, different sign subtract, so 0 ulit. So 0 is equal to 0. Now, ma'am, paano po yung wala po tayong value ni x? So kapag po nakakita kayo ng ganito, ibig sabihin po niyan, your x is an element of all real numbers. So, ibig sabihin, you have so many solution. Therefore, ang x nyo, ibig sabihin, pag ganito ha, ay lahat ng real numbers. So, alam niyo naman yung mga real numbers, diba? So, ibig sabihin, your solution is infinite. Napakarami. So, ang x daw is yung lahat ng ating real numbers. Kapag po nakakuha kayo ng case na ganito, again, your solution is infinite. So, napakadami. So, yan po yung sagot doon sa ating number 5, doon sa ating letter A ng learning task number 2. So, natapos na natin yung numbers 1 to 5 sa letter A. So, mag-proceed na po tayo kay letter B.
Okay, so letter B na tayo sa learning task number 2. Sabi doon sa ating direction, solve for x in the inequality. Pero, we need to write our answer in. Tatlo daw ang ating isusulat na answer ha. The first one sa ating set notation. Sa second one, we have to write it in interval notation. And sa letter C naman, we need to write our answer using graph po. So, paano po yung ginagawa? So, wag mag-alala, madali lang yun ha. Para mas madaling maintindihan, mag-proceed na tayo in answering number 1. So, again, sa pagsusolve for x in our inequality, same process with sa pagsosolve sa ating equation, di ba? So, ibig sabihin, since ito ay multiplication, tayo ay magdi-divide both side by 2. Di ba? Kasi yun ang kasama ni x. So, divide both side by 2. So, cancel. So, x is equal to. So, x is less than or equal to. Di ba yun yung basa dyan? Is less than or equal to pag may ganun sa ilalim. 4 divided by 2 is 2. So, ito na po yung value ng ating x. Our x daw is less than or equal to 2. Pero, sabi nga, isusulat daw natin yung answer natin, hindi lang basta makukuha yung value ni x, using yung tatlo. Set notation, interval notation, and graph. So, isa-isahin natin ha. Doon muna tayo kay set notation. So, number 1, kay yung letter A po muna tayo. So, paano po natin ginagawa yung set notation? So, sa set notation po guys, ang ginagamit lang po natin is eto lang din. Ano lang po yung nadadagdag? Gagamit po kayo ng braces, maglalagay po kayo ng x such that. Yun lang. Pero kung ano po yun nandito, yun na rin yun. Again, ang basa po dito ay such that. Braces po yung gagamitin kapag set notation. Natatandaan nyo pa ba yung sa sets? Diba? Napag-aralan na natin siya before, yung sets. Diba? Ang ginagamit natin ay braces. So, ganun po siya. So, gagamit kayo ng braces, tapos x such that. Kukapihin nyo lang ito. Such that x daw is less than or equal to 2. And syempre, enclose it with braces ulit. So, ito na po yung tinatawag nating set notation. So, ang basa po dyan, yung x daw such that x is less than or equal to 2. And braces po yung ginagamit natin when it comes to set notation. So, braces to ha, braces. Tapos x such that. Such that po yung basa doon. Nakuha. So, yun po yung pagsusulat ng ating set notation. So, paano naman po natin sinusulat yung ating letter B? Yung interval notation daw. So, yung interval notation, ang ginagamit naman po natin dyan ay parenthesis and bracket. Now, ma'am, kailan po namin malalaman kung bracket or parenthesis yung gagamitin namin? So guys, makinig mabuti ha. Gagamit po kayo ng parenthesis kapag yung nakita nyo pong inequality symbol ay yung walang equal sa ilalim, yung greater than or less than. Nakuha. Gagamit naman kayo ng bracket kapag ang nakita nyong inequality symbol is yung less than or equal to, yung may equal to sa ilalim. Nakuha. Again, parenthesis kapag yung walang equal to sa ilalim. Bracket naman ang gagamitin kapag may equal sa ilalim. Pero, kapag nakakita po kayo ng infinity, positive or negative infinity, pag sinabi natin positive or negative infinity, yung walang katapusan ha, kung positive papunta sa kanan, kung negative papunta sa kaliwa, na alam nyo sa graph, diba, napag-aralan na siya dati, sa number line. So again, kapag nakakita po kayo ng positive or negative infinity, laging ang ginagamit po natin ay parenthesis. Nakuha? So again, ganyan po ang interval notation. Kapag yung walang equal to, less than or greater than lang, parenthesis ang ginagamit natin together with yung infinite. Pero gumagamit tayo ng bracket kapag yung may equal to sa ilalim, na ibig sabihin kasama po yung number na yung pag equal to, diba? So para mas maintindihan, sige, sagutan natin yung letter B. So paano natin sinusulat yung ating interval? So ang x daw ay mas maliit or equal kay 2, diba? So, ano number ba yung mas maliit kay 2? Papakita ko din sa number line. Diba kung ito si positive 2, lahat ng number na nandito ay mas maliit kay 2. So, isabihin siya po ay papunta kanino? Kay negative infinity, diba? Ito si positive infinity. So, ibig sabihin, dahil si x ay mas maliit kay 2, siya ay papunta dito kay negative infinity. Papunta saan? Kay 2, diba? Kay 2. Nakuha, kay 2. So, kama lang. I-separate nyo lang siya kay kama. Now, dahil negative infinity papunta kay 2, dahil nakakita po kayo ng ganito, yung may equal to sa ilalim, ang gagamitin nyo ay bracket. Bracket po, diba? Pero hindi siya both side bracket. Bakit? Kasi sabi ni ma'am, kapag nakakita kayo ng infinity, ang gagamitin nyo ay ano? Parenthesis. So, nakuha. So, ito po yung ating tinatawag na interval notation doon sa ating letter B. Madali namang magets, diba? Separate nyo lang siya using comma. Siya ay 2 dahil si x daw ay mas maliit. So, eto siya, papunta kay negative infinity. Tama? So, eto po yung ating interval notation. So, again, kapag infinity, laging parenthesis. Kapag naman nakakuha kayo ng ganito, yung may equal sa ilalim, laging bracket. So, eto na po yung sagot natin kay letter B, yung using interval notation. So, paano naman po natin ginagawa yung graph? So, sa ating graph naman, tayo po ay gumagamit ng
shaded circle at saka ng isang hollow circle. So, paano ginagawa yun sa ating graph? So, sa ating graph, katulad na pinakita ko kanina, di ba yung interval natin ay simula kay positive 2. So, kunyari, ito si 0, ito si positive 2, di ba? So, now, kailan po kami gagamit, ma'am, ng shaded na circle at saka ng hollow or yung butas na circle? Gagamit po kayo ng shaded kapag po yung given is yung may equal to. Ibig sabihin kasi nun, kasama po yung number na iyon. Gagamit naman po kayo ng hollow or yung butas kapag ang given is yung walang equal to. Nakuha? So, in our given, sa letter C, so kung ito ang ating number line, positive 2, diba? So, pwedeng yun lang ilagay nyo. Ano po yung ating magiging circle? Dahil ang given na inequality ay may equal to, so yung shaded circle ang isusulat nyo. Shaded circle. Nakuha? Now, ano po yung ating magiging graph? So, lagay ko lang dito. So, sabi, ang x daw ay lahat ng mas maliit kay 2. So, lahat po ng number na mas maliit kay 2 ay nasa kaliwa. Again, pag mas maliit, laging nasa kaliwa. Pag mas malaki, laging nasa kanan. So, kung eto si 2, included si 2 kasi or equal to daw, di ba? Included, so shaded. Lahat daw ng number na mas maliit. So, lahat po ng number na nandito papunta po kay negative infinity. Kaya po ito yung ating naging interval notation, di ba? Kasi papunta siya kay negative infinity. So, ibig sabihin, ang shade po natin, shaded circle, tapos lahat po ng papunta dito. Kuha. So, arrowhead, it symbolizes na hindi natatapos. So, lahat po ng numbers na papunta doon sa ating negative infinity. So, madali lang intindihin, di ba? So, ganun lang po yung paggagawa ng ating graph. So, natapos na natin yung number 1. Mag-proceed na po tayo kay number 2. Okay, so number 2 tayo sa letter B. So, sabi dyan, we have negative 3 is less than 2x plus 3 is less than 15. So, kung mapapansin nyo guys, dalawang inequality symbol na po ang nakikita nyo, di ba? So, pag po ganyan yung case guys, same lang din po. Ang target natin matira lagi si x na walang kasama, di ba? So, kung makikita nyo, ito po si x na sa gitna. So, therefore, iisa-isahin nating tanggalin yung mga kasama ni x. Siyempre, inuuna natin lagi yung addition, subtraction. So, unahin natin si positive 3, di ba? Pero guys, in this case, dahil dalawa na yung inequality symbol natin, papaghiwalayin, hindi po natin siya pwedeng, hindi po natin siya nila paghiwalayin. Pero dapat, kung ano yung nandito, pag inilipat nyo siya doon, dapat eto, ililipat nyo rin po siya dito. Bakit po ganun? Kasi guys, kapag eto isinulat ko na magkahiwalayan po ay ganito. So, negative 3 is less than 2x plus 3. At kung eto naman siya, so we have 2x plus 3 is less than 15. So, dalawa po yan, di ba? So, ibig sabihin, eto, ililipat ko dito. So, eto, ililipat ko rin dito. Kumbaga, dalawa po siya. Kaya po eto, si positive 3, lahat po ng kasama ni x, sa dalawa niyo po siya gagawin. Sa left and sa right po ng inequality nakuha. So, yung pinagkaiba niya kapag dalawa na ha. So, ibig sabihin, eto, just copy, negative 3. So, from positive 3, dahil tatawid po siya ng isang inequality symbol, siya ay magiging negative 3 na. So, copy lang ito, matitira sino? Siyempre si 2x kasi ililipat ko na nga siya. So, copy the inequality symbol, copy si 15. Katulad ng sinabi ko kanina, ililipat nyo siya dito pero kailangan ililipat nyo rin siya dito kasi nga dalawa yung ating inequality symbol. So from positive 3, tatawid siya ng inequality symbol, siya ay magiging negative 3 na. Ayan na, malinaw. So again, hindi lang siya i-distribute sa isa. Pareho po dahil dalawa yung ating inequality symbol. So we solve. So negative 3 minus 3, same sign, add and then keep the sign. So 3 plus 3 is 6 and then we keep the sign negative. Nakuha? So copy lang. Yung kabilang side naman, 15 minus 3 is what? Is 12. So, may kasama pa yung ating x na kailangan mawala, si 2. So, tayo ay magdi-divide kay 2. So, kung anong ginawa dito, yun yung gagawin dito. So, lahat po yan ay i-divide nyo kay 2. So, cancel. Matitira na lang sino? Si x. So, copy the inequality symbol. 12 divided by 2 is 6. Negative 6 divided by 2 is negative 3. So, eto na po yung value natin ni x. Mamaya na po yun. Opo, kasi wala na pong kasama sa x na kailangan matira, di ba? So, pag binasa daw yan, x is greater than negative 3, pero si x daw is less than 6. Nakuha? So, again, ang basa po dyan, x is greater than negative 3, but less than positive 6. So, ganyan po yung way ng pagbabasa kapag po ganyan na po yung ating inequality. So, yan. Paano po natin sinusulat yung A, B, C? So, sabi sa A, set notation. So, unlike this one, na si X ay walang sinabi kung hanggang saan, basta sabi ay mas maliit, kaya po tayo merong infinity. Ito po ay merong hangganan. So, sa set notation, again, ang ginagamit natin ay braces. So, ang X daw natin, such that, kung ano to, di ba sabi ko, kung ano to, yun, ito rin yung isusulat dito, such that, si x daw ay mas malaki kay negative 3 pero mas maliit kay positive 6. So again, sa pagsusulat ng set notation, use braces. Ito lang idadagdag, x such that. Tapos ito na po, kukapihin nyo lang to dito. Nakuha? So ganun na po kadali ang ating set notation. So sa letter B, unlike ito na walang hangganan yung basta sinabi lang na mas maliit, ito may hangganan. So negative 3, ang kanyang hangganan hanggang kay 6. Simula kay negative 3 hanggang kay 6 lang, di ba? Now, interval notation, anong gagamitin nyo? Parenthesis or bracket. So sabi ni ma'am,
Kapag yung ating inequality symbol ay walang equal to, ang gagamitin natin ay bracket. So therefore, bracket pareho ang gagamitin natin. Ma'am, bakit dito? Sabi ko, kapag infinity na, gagamit din ng parenthesis. Ay, bracket. Parenthesis pala rather. Sorry. So, parenthesis ha. Kasi dahil walang equal sign yung sa ilalim or equal to, parenthesis ang ating gagamitin. Nakuha? Gagamit lang tayo ng bracket kapag may equal to sa ilalim. Nakuha? So therefore, ito na po ang ating gagamitin. Ma'am, bakit po ito may equal to pero hindi po natin gumamit ng bracket dito? So may exemption, di ba? Kapag may infinity, parenthesis po ang gagamitin. Nakuha? So, ito na po ang ating interval notation sa number 2. So, tayo ay magle-letter C na. Ang letter C is the graph. So, graph tayo. So, again, sa pag-graph, pwede hindi nyo naman isulat lahat ng nasa number line. Isulat nyo lang yung mga involved. So, ang involved lang dito is si negative 3 at saka si positive 6. Now, dahil po ang inequality symbol natin ay walang equal to sa ilalim, butas siya pareho. Butas, di ba? Butas. Now, sabi, ang x daw natin ay mas malaki kay negative 3. So, eto si negative 3 mas malaki. So, ito yun, di ba? Lahat ng nasa kanan. Pero, mas maliit kay 6. So, eto si 6, andito naman, mas maliit. So, ibig sabihin, ang ating magiging graph is eto po. Lahat ng nasa gitna ni negative 3 at saka ni positive 6. Lahat ng nasa gitna pero hindi sila included. Kasi nga wala namang or equal to yung ating inequality symbol. So again, ito yung x natin, yung solution natin. Lahat ng x natin is lahat ng value na nandito. Ibig sabihin lahat ng x ay mas malaki kay negative 3 pero mas maliit kay positive 6. Included po ba si negative 3 at saka si 6? Hindi po, kaya po siya butas. Dahil wala po siyang or equal to. Unlike this one na shaded, kasi or equal to, ibig sabihin kasama si 2. Eto, si negative 3 and si 6 ay hindi kasama. Nakuha? Kasi mas malaki daw si x kay negative 3. So, hindi kasama si negative 3. Kasi si negative 3, hindi naman siya mas malaki kay negative 3. Siya ay equal, di ba? So, mas malaki kay negative 3 o di kaya naman mas maliit kay 6. So, hindi din kasama si 6. Dapat mas maliit siya kay 6. So, sana nauunawaan kahit medyo nakakalito ha. So, yun po yung ating number 2 sa ating learning task number 2 letter B. So, mag-proceed na po tayo kay number 3. So, dito ko napagkasyahin ha. Number 3 na tayo. So, number 3 tayo. So, number 3 given natin, we have 5x minus 4 is greater than 6. So, same process. Lipat natin si negative 4 dito sa kabila. So, matitira dito si 5x. Copy lang the inequality symbol. Copy si 6. Dahil tatawid si negative 4, magiging ano po? Positive 4 na. So, we have 5x is greater than 6 plus 4 is 10. So, may kasama pa si x, si 5. So, divide both side by 5. So, cancel now. Our x is greater than 10 divided by 5 is 2. So, ito po ang ating value ni x. Mas malaki daw kay 2. Now, paano po siya sinusulat as A, B, and C? So, letter A tayo, set notation, katulad ng sinabi ko. Use braces. So, set of x such that, ito lang, di ba? Our x daw is greater than 2. Nakuha? Set of all x's such that yung x natin daw is greater than positive 2. Use braces. So, ganun lang kadali yung letter A. Letter B naman tayo using interval notation. So, unlike dito kanina na ang x is mas maliit daw kay 2, eto daw, ang x daw natin ay mas malaki kay 2. So, ibig sabihin kung ito yung ating graph, kung ito si 2, mas malaki daw si x kay 2. So, papunta siya saan? Oh, papunta kay positive infinity naman. 'Di ba? Ito mas maliit kay 2 kaya papunta siya sa negative infinity. Dito dahil mas malaki si x kay 2, dito siya papunta, 'di ba? So ibig sabihin ang magiging inyong interval notation ay simula kay 2 papunta sa positive infinity. Again, wait lang, sulat ko lang ulit ang pangit. Again, bakit naging simula kay 2 papunta kay positive infinity? Kasi nga si x daw ay mas malaki kay 2. So lahat ng number na mas malaki kay 2 ay papunta doon sa positive infinity natin, di ba? So burahin ko na to ha, alam niyo nang ba't naging ganyan yung interval. Now, gagamit daw tayo ng parenthesis kung yung ating inequality symbol ay ganito, yung walang equal sign. So parenthesis ang gagamitin natin. Both side. Kasi nga wala naman po siyang equal to sa ilalim. So, parenthesis ang gagamitin natin. Gumagamit lang again ng bracket kapag may equal to. Nakuha? So, eto na po ang ating magiging interval notation. And syempre, letter C natin is yung graph dahil ang involved lang naman na number ay si positive 2. So, kung eto si positive 2, ang x daw natin, yung solution natin is lahat ng mas malaki kay positive 2. So, kung eto si positive 2, lahat ng number na mas malaki, so lahat ng nasa kanan. Lahat ng nasa kanan. Pero ano po siya, ma'am? Shaded or hollow? Ayan, siya po ay butas or hollow. Kasi nga, yung inequality symbol natin is greater than 2 lang. So, ibig sabihin, hindi kasama si 2. Lahat lang ng mas malaki kay 2, pero hindi kasama si 2. So, madali lang na maintindihan, di ba? So, ibig sabihin, we're done with numbers 1, 2, and 3 doon sa ating letter B. We're not done yet. Meron pa po tayong numbers 4 and 5. So, burahin ko na to ha. Mag-proceed na po tayo sa numbers 4 and 5.
Okay, so number 4 tayo. So katulad ng lagi natin ginagawa, tinatanggal natin lahat ng kasama ni x, diba? So in this case, sabi ko kapag may denominator, yun yung una nating tatanggalin. So ibig sabihin, kailangan mawala si 3 and 2. So sulat ko lang dito para hindi malito ha. Para hindi mapasama yung solution natin do sa taas. Is greater than x minus 5. So pag po ganito yung case guys, para makapagtanggal tayo ng ating denominator, kukunin po, imumultiply natin yung pag ganyan, diba? Pero dahil dalawa sila, imumultiply natin sila sa kanyang LCD. At alam naman natin na ang LCD ng 3 and 2 is 6. Tama po ba? Again, kapag dalawa yung denominator, para makapag-cancellation tayo, kinukuha po natin yung LCD. Nakuha. So, ang LCD ng 3 and 2 is 6. So, paano po natin siya ginagawa? Katulad ng ginagawa natin kapag mamukha tayo ng LCD, diba? Kunyari, we have 1/2 plus 1/3. Diba ang LCD niyan ay 6? Yung ganito po, yung divide tapos multiply. Yung 6 divided by 2 is 3. 3 times 1 is 3. Oh, yung ganyan po. So, same concept lang po dito, ha? So, naturo naman to before na, I believe. So, katulad lang na gagawin natin dito. So, paano ginagawa yon? So, ganito lang. So, 6 divided by 3 is what? 2, diba? So, yung 2, yung answer dito, imumultiply sa nasa ibabaw. So, again, 6 divided by 3 is 2. So, yun ang imumultiply natin doon sa nasa taas. So, times 2x. Nakuha. So, tapos na tayo dito. Na-multiply na natin itong dalawang ito. So, again, 6 divided by 3 is 2. Yung answer doon, ang imumultiply naman sa nasa itaas. So, 2 times yung nasa itaas. Yung ating numerator. Nakuha. And then plus. Kasi diba dinidistribute natin yung 1 by 1. Tapos na tayo sa una. So, dito naman tayo sa pangalawa. So, just copy plus. So, same process with the first term. 6 divided by 2 is 3, diba? So, 3, yun naman ang imumultiply natin sa numerator na 1. So, nakuha na. And then, just copy the same inequality symbol at ito naman i-distribute natin. So, 6 times x is 6x. 6 times negative 5 is negative 30. So, alam nyo na yun, diba? Negative 5 times 6 is negative 30. So, again, paano siya ginagawa? Get the LCD. The LCD of this one is 6. So, ibig sabihin kay 6 natin siya imumultiply both side para mawala yung ating denominator. So, yung process natin, divide nyo lang to dito. So, 6 divided by 3 is 2. Yung answer naman dito, ang imumultiply nyo sa numerator. So, 2 times 2x. Nakuha? So, 6 divided by 2 is 3. 3 times 1. So, dito nakuha to. Tapos, si 6 naman ang i-distribute. Now, nawala na yung ating denominator kasi yun naman yung target natin. Simplify. 2 times 2x is 4x. Positive 3 times 1 is positive 3. Copy. 6x minus 30. So, lipat ko to dito. Combine like term na tayo, lipat ko si 4x dito dahil mas malaki si 6x. Pwede rin naman pa ganun, kung sa kayo mas madadalian. At si negative 3 naman, lipat ko naman dito. Nakuha? So, copy lang same the inequality symbol. So, si 6x mananatiling 6x. Si positive 4x dahil tatawid siya dito, lilipat ko siya dito, siya ay magiging negative 4x na. Nakuha? So, si 3 mananatiling 3. So, si negative 3 dahil tatawid, si positive 3 ay mananatiling positive 3. Si negative 30 dahil tatawid siya ay magiging positive 30 na. Nakuha, nakasunod. So, we have 30 plus 3 is 33 is greater than 6x minus 4x is 2x. So, may kasama pa si x, si 2. So, kailangan natin i-divide both side by 2. So, cancel. Ito ko na lang lagay. So, our x now, x is 33 over 2. Hindi na nasa-simplify. So, yan na po yung answer. 33 over 2. So, paano siya binabasa? X is less than 33 over 2. Or pwede rin naman ganito. X is less than 33 over 2. It's just the same ha. Sinabi ko naman kanina, diba? Basta alam nyo na mas malaki daw kay 33, mas malaki si 33 over 2 sa ating x. Nakuha? So, it's just the same with this one. So, now, nakuha na natin yung answer sa number 4. So, susulat na natin yung kanyang set notation, interval notation, and also the graph. Nakuha? So, letter A na tayo. So, ang kanyang set notation, again, with braces, set of all x's such that ang x natin is less than 33 over 2. So, ito lang yan ha. So, again, syempre, inuna ko si x. So, wala namang problema kung ito or ito. Pareho lang din po yan. Again, sa ating set notation, use braces. Set of all x's such that x is less than 33 over 2. So, ito rin po yan. Inuna ko lang si x para standard tayo. Basta alam nyo na si x is less than 33 over 2. Nakuha. So, letter B na tayo. Ang interval natin, since nakita nyo naman na ang ating inequality symbol ay walang equal to, so therefore, gagamit po tayo ng parenthesis. Now, si x daw ay mas maliit. So, ibig sabihin, papunta siyang negative infinity. Hanggang kay 33 over 2. Kasi nga, less than daw siya eh. So, di papuntang negative infinity yon. So, alam nyo na naman yun, di ba? So, letter C tayo, yung ating graph. So, ito ang ating graph. So, sabi ko nga, pwede nyo na hindi isulat lahat ng mga numbers. So, kung ito si 33 over 2, ang x daw natin ay mas maliit. So, lahat ng number na mas maliit. So, lahat na nandito kasi nga mas maliit. Kapalan ko lang ha. Now, shaded po ba yung ating graph? Shaded o butas? Siyempre, siya ay butas. Kasi,
wala namang equal to yung ating inequality symbol. So, lahat ng x natin ay mas maliit. Kay 33/2, hindi siya kasama. Lahat lang ng number na mas maliit sa kanya. Nakuha? So, ganun lang po kasimple yung ating number 4. Lagyan ko ito ng or ha. So, ibig sabihin pwede yan pareho. So, ibig sabihin we're done with number 4. Mag-proceed na po tayo agad kay number 5. So, number 5 na tayo. Last na ito and then we're done. Yes. Sa ating learning task number 2. So, 0.8 plus 0.6x is greater than or equal to 4.2. So, wag matakot. Pag nakakita po ng ganyan, pareho lang din po yan sa pagsosolve ng whole number or fraction ha. So, matitira si 0.6x. 0.6x is greater than or equal to. Copy lang save 4.2. Isasama ko sa kanya si 0.8, ililipat ko doon, di ba? Kasi pareho silang constant. From positive, magiging negative 0.8 na po siya. So, copy, 0.6x is greater than or equal to. So, 4.2 minus 0.8. Cannot be, so borrow 1 tayo dito. So, ito ay magiging 12. Marunong na kayo niyan ha. 12 minus 8 is 4. Siyempre, i-bring down lang yung ating decimal point. 3 minus 0 is 3. So, ibig sabihin, 4.2 minus 0.8 is positive 3.4. Nakuha? So, mag-divide na tayo. So, may kasama pa si x na kailangan mawala. So, divide both side by kanino? By 0.6. 0.6. So, cancel. Matitira sino? Si x is greater than or equal to, i-divide natin ito. So, paano po ba mag-divide kapag decimal numbers? So, kung natatandaan nyo sa division ng decimal, so we have 3.4 divided by 0.6. So, kung natatandaan nyo sa division, di ba, hindi tayo pwedeng magkaroon dito ng decimal. So, therefore, gagawin po natin tong whole number. So, ilang movement ba para maging whole number to? Isa, di ba? Kung ilan yung minove natin dito na decimal, ganun din yung imove natin na decimal dito. So, ito po ay mapupunta naman doon. So, magiging whole number na. Ito po ay magiging 6 na at tapos nasa ating namang loob ay magiging ano na, 34, di ba? Nakuha. So, 34 over 6 na. So, para hindi na po kayo mag-divide na mahaba, pwede naman pong 34 over 6 na. So, pag sinimplify po yan, that will be 34 over 6. Pwedeng 7 or 17 over 3. So, again, pwedeng 17 over 3 na po. Sinimplify ko lang si 34 divided by 6. Kasi guys, ma'am, ba't ganyan nyo lang po ay nyo i-divide? So, ganito po ha, kasi medyo mahaba kapag dinivide natin yan. Try natin ha. So again, saan ko nakuha to? Si 34 over 6. Doon ko po nakuha yung 17 over 3. So para hindi na mag-divide, so try natin i-divide. 34 divided by 6 guys, alam natin 6 times 6 is 36. So sobra na, di ba 5? So 5 times 6, 34 divided by 6 is 5. So 5 times 6 is 30. So minus 4, tama? So hindi pa tayo 0 dito, so hindi tayo titigil. So dagdag tayo ng 0 sa pagdadagdag. Marunong na kayo niyan, di ba? So 40 divided by 6 is, ano po? Hindi naman pwedeng 7, di ba? 42 na yon. So, 6. 6 times 6 is 36. So, minus ulit. So, 4 ulit. Dagdag ulit ng 0. 0. So, 40 ulit kung mapapansin nyo. So, therefore, 6 ulit, di ba? So, 6 times 6 is 36 ulit. So, sa lesson nyo dati, kapag nakakita po kayo ng ganyan, ibig sabihin dahil nagre-repeat yung pattern natin. So, alam nyo na yung mga sumunod na decimal dyan ay puro 6. Or 5.6, yung gumagamit ng ganito sa ibabaw, ibig sabihin nun 5.6666 na walang katapusan, di ba? So, kapag ito po ay kinalculator nyo, yung 17 over 3, kapag kinalculator nyo po yan, o papakita ko lang ha, so ito si calculator. Pag pinakita nyo po yan, so we have 17, nakikita ba? So, 17 over 3. So, 17 over 3 or simply kapag dinesimal natin yan, we have 5.66666. So, same lang din po siya dito sa ating nakuha sa pagdi-divide ng decimal number. So, para hindi na nga po kayo mahirapan, so ang ginawa na lang ni Teacher Camille, imbis na i-divide ko ito, siya po ay ginawa ko na lamang na fraction na 17 over 3. So, same lang din naman po siya sa 5.66666. Yung wala pong katapusan. So, nakuha again. Dinivide ko to. So, kaya ay kinonvert ko muna siya sa 34 over 6. Diba? Ginawa ko po siyang whole number dito sa pagdi-divide. So, eto po, doon ko po nakuha yung 17 over 3. Nakuha. So, para hindi na po tayo decimal. Pero kung gusto niyo naman ng decimal, pwede po. Yung po nakuha niyo na 5.666 na walang katapusan. Nakuha. So, eto na po yung ating answer sa number 5. So, sulat natin siya as A, B, and C. So, sa letter A, set notation natin. So, set of all x's such that ang x daw is greater than or equal to 17 over 3. So, ito na po agad yung letter A. So, letter B naman natin is the interval notation. So, again, dahil ang ating inequality symbol ay may equal to, ang gagamitin natin ay bracket. So, bracket. Pero, ang x daw natin is lahat ng mas malaki kay 17 over 3, di ba? Mas malaki, so positive infinity yon guys, di ba? Positive infinity. So, simula kay 17 over 3 hanggang kay positive infinity. So, sabi ni ma'am, kapag nakakita ng infinity, yun yung exemption, di ba? Kahit na may equal to siya, kapag may infinity, ang gagamitin ay
parenthesis. So, ito po ay, parenthesis po. Nakuha. So, again, final answer, 17 over 3 hanggang kay positive infinity kasi ang x daw ay mas malaki or equal kay 17 over 3. So, kung ang graph natin, kung ito si 17 over 3, siya po ba ay shaded? Yes, kasi may equal to. So, kasama siya. Lahat daw ng x natin is mas malaki kay 17 over 3. So, lahat po nang nandito kasi daw mas malaki. Nakuha. So, madali lang naman, di ba? So, yan na po. Hindi pala masyadong kita. So, yan na po yung ating final answer doon sa number 5 na ating given. Nakuha. So, alam nyo na paano to ha. Kinonvert ko lang po siya into fraction. Nakuha. So, dyan po nagkatapos yung ating napakahabang learning task number 2, letters A and B. Yan. Pero hindi pa tayo tapos, di ba? Meron pa tayong learning task number 3. So, mag-proceed na po tayo sa ating learning task number 3, yung ating word problems. Okay guys, so bago po pala tayo mag-proceed sa ating learning task number 3, medyo mahaba na po pala yung video natin. So ibig sabihin, tapusin ko na lang po muna dito sa ating learning task number 2. So nasagutan na natin yung learning task numbers 1 and 2 sa ating week 8 na solving linear equation and inequality in one variable. Dito ko po pala tatapusin ha, pasensya na po kasi masyado nang mahaba yung ating video. So, ibig sabihin guys, yung learning task number 3 natin, yung solving word problems po, sa next video na lang po kasi nga po, pasensya na, medyo mahaba na po. So, again, wag kayong wag nega ha, tatapusin naman natin, pero sa next video na nga, kasi nga po, medyo mahaba na po, almost 1 hour na tong ating video na ito. Nakuha. So, ibig sabihin nun guys, dito na muna tatapusin ni Teacher Camille yung ating video for week 8, grade 7. So, makita-kita po ulit tayo doon sa, talagang last na po yan, promise, yung next video ko. Kasi nga po, pinutol ko po muna dito. Yung word problem ang sasagutan natin doon sa next video ko, ha? So, dito muna tatapusin ni Teacher Camille. So, ako po yung nagpapaalam na. So, again, kung nagustuhan nyo po yung video natin ngayon, huwag kalimutan i-like yung video. And guys, mag-leave na rin po kayo ng comment ha, kung may mga tanong po kayo or kung nagustuhan nyo po masyado yung video ng Teacher Camille, mag-leave po kayo ng comment. Kahit simpleng thank you lang po ay ma-appreciate ko na po iyon. And syempre, don't forget na i-share nyo rin po sa mga classmates nyo para po makapagsagot din sila ng kanilang mga learning tasks. And don't forget to subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel para po pag may bago kong upload na video ay ma-notify po kayo. So again, maraming salamat po ulit sa pakikinig. So this is Teacher Camille saying goodbye!